Nano Babo Kabalen, nandito tayo ngayon sa The Coffee Lab and Lounge sa MacArthur Highway, Balibago, Angeles City. Para sa mga coffee enthusiasts dyan, di nyo dapat palampasin to. Dahil meron silang coffee appreciation experience na live brewing station. Ibig sabihin, makikita ninyo mismo yung barista na nagma-manual brew ng coffee using different methods. Tinry nila sa amin, metal filter, origami, V60, pati flat bottom. Para sa akin, sobrang interesting nung origami. Tapos, pinatikim sa amin ang iba't ibang special beans coming from Colombia, Brazil, Vietnam, at saka Ethiopia. Yung Colombian beans, yun ang naging favorite ko. Kasama ko wife ko dito at sobrang na-appreciate namin kung paano lumalabas yung mga iba-ibang flavor profile depende sa brewing method. Natutunan namin yung tamang scaling, grind size, water to coffee ratio, blooming technique, lahat ng craft behind a good cup of coffee. Mga 800 pesos lang to. Good for 4 people na. Tapos mga 1 hour yung buong experience. Walk-in friendly pa. Kung mahilig ka talaga sa kape at gusto mong mag-level up yung appreciation mo, recommended to ni Sir Louie. Hindi lahat ng coffee shop nag-aalok ng ganitong experience. Kaya para sa The Coffee Lab and Lounge, sulit!